Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video, ang gagawin ko na is, gagawin ko na talaga guys. Gagawin ko na talaga yung what's in my bag. Actually, matagal na itong na-request ng good friend ko. Wait, ano ba ito? Yung hangin kasi dito sa gilid ko. So yun, kung may naririnig kayong unnecessary sound, yun yung hangin. So yun. Gagawin ko na yun. Matagal na itong na-request ng friend ko, si Nia. Hi, Nins! Charot. Anyways, wait. So, yun. Gagawin ko na yung what's in my bag challenge. So, if you wanna know what's in my bag, then please do keep on watching. So, guys, a quick background muna. I am a 4th year college student na, so hindi ko na kailangan yung mga malalaking bag. Charot. Graduating na po ako ngayong October 2019. So yun, gagraduate na po ako ngayong SEM. So, hindi ko na gaano gustong mag big bag or yung mga shoulder bag or something. So, and of course, tatlo na lang din naman yung tatlo na lang din naman yung subject ko. So, might as well use a small bag na. So, anyway, so, ito yung bag ko. Diba? Ito yung bag ko. This is from Harishan sa SM. Yan. Hindi ko to nung pumunta ko na sa Cebu. So, ito. Super liit lang niya, guys. Para siyang pang ano lang. Parang siyang pang everyday, gano'n. So, yun. Super liit lang niya. Ito siya. Then, gusto ko kasi may detail siya ng gold. Pwede siyang i-ganyan. Pwede siyang i-ganyan. Pwede siyang ganyan. Pwede siyang body bag. So, yun. Gusto ko yung mga body bag, yung ganito na kaysa dun sa mga shoulder bag sa backpack. Gusto ko ganito kasi super easy na niyang buksan, diba? You know what I mean? Charot. So, yun. Ay, talaga yung hangin. So, eto. Ito yung bag ko. This is color brown. So, when you open it, charot, when you open it. So, yan. Ito yung laman. Yan. Hindi organized. Ang liit lang yun kasi ng, So, yun. Let's start mag-what's in my bag tayo. So, first is, of course, guys, dahil estudyante ako, dapat may notebook. O, diba? Dito pala yung notebook na kasya dito. So, yun. Ito, notebook ko. Dalawa lang yung subject na dito. Kasi yung isa kong subject, nagpo-photocopy lang. So, hindi kailangan isulat. So, ito yung notebook ko from Blue Feather. So, yan. Notebook and then photocopy. Ito yung photocopy ng report ko sa BSM namin. So, yan. Ito, photocopy. And then, guys, disclaimer talaga. Ito kasi yung bag ko, hindi ko pa ito binalaw simula no Thursday kasi wala kami pasok kahapon sa dedication day. So, and then, nag-meeting yung org namin. So, ayan. May attendance pa ako dito. Kailangan hindi ko ito mawala kasi kung hindi makaka-fines ako. So, ayan. May compartment siya. May zipper siya dito. So, iunahin muna natin yung zipper. So, ay, wala din na ako nagsuso. Ano ba yun? Ano ba yung hangin? So, ang laman dito, hindi na ako magsuso. Ang laman sa may zipper is, of course, may mirror. Mirror, guys. Kasi, kailangan ko ng mirror. Of course, kailangan ko ng mirror kasi gusto kong tignan yung sarili ko. I mean, yung mukha ko sa, from time to time. So, mirror. And then, my lippy, my favorite lippy from BLK. This is in the shade Hibiscus. Thanks, Mia, for recommending this. And then, of course, may pangkilay. May Maybelline na pangkilay. And, of course, kailangan ko din ng hair tie. Kasi ang init na, guys. Hair tie. And then, susunod is
wallet. Of course, guys, kailangan din ng wallet. This is from Fossil. Binigay ito ng ate ko. Thanks! Thanks, Sisam. Yan. Huwag na natin yung open kasi wala akong pera. And then, may pamaypay. May pamaypay ako kasi ang init sa room. Ang init sa school. Yan. Kailangan ko ng may pamaypay. Kasi hindi ako pwedeng pagpawisan, guys. Kasi yung makeup natin. And then, of course, power bank. Kasi ang bilis na mag-lowbat yung phone ko. Yung iPhone, no, ang bilis na mag-lowbat. Lalo na ako pag nag-data ko tapos nag-wifi. So, ayan. Ito yung power bank ko from Asus. This is 10,000. Lo. Ayaw mag-ano. Lo. Uy, tsaka. Hi. Voice. Oh, ayan. This is 10,050 mAh. And then, dito naman tayo sa last na compartment. Ito yung compartment niya. Ito. Andito yung powder ko. Ito yung powder ko from LA Girl. This is the most powder. Yeah. Hindi ko na, alam mo ba guys, hindi ko na kiniklean yung sponge nito. Kasi ako hindi naman gumagamit. Wala din naman hihiram, diba? And itatapon ko na din naman siya after. Pero hindi ko na kiniklean niya. O diba, mat agad yung face ko. Tcha. Oh my god. Charot lang. Ato powder from LA Girl. I am in the shade Nude Peach. Yan. And then, of course guys, may ano tayo, alcohol. Hala, hand sanitizer pala to. Ayan. Hindi kasi itong alcohol na ginamit ko. Bago lang to. Yung green yung ginamit ko, hindi yung blue. Kasi blue to. And then, of course guys, hindi magagana yung power bank kung walang cord. Ito yung cord ko from Nessa. Pink na pink. And then, lastly, ball pens. I only have 3 ball pens. 1 black, 2 blacks, and then 1 red. Ito lang yung ball pen na ginagamit ko every day. So, ay, meron pa pala. Ito. Suklay para hindi tsaka yung hair natin. So, yan. Suklay. And, I think yun na yung laman ng bag ko. So, yun. Ang iksi pala ng 7 minutes lang tayo. Okay, papatagalin natin. Anuhin natin ng 10 minutes. Mag-ano tayo. I-read ko na lang yung aking wallet. So, dito guys, may coin purse. Yan. Ito yung mga coins. Dito yung mga coins na nilalagay ko. And then, pagbukas nyo, yan. Ito lang. Dito yung cards ko, tapos yung pictures ko. Tapos, dito sa compartment. Oh my gosh! Anyways, dito sa compartment na to, dito yung mga loyalty card, yung mga silver na cards, yung pang tapos, yan. Ito yung nagpunta kami sa Hong Kong, sa Ongping 360. And then, ito, loyalty card ko sa Richard Tea, a milk tea shop here in Bohol. And then, yan. May ganito pa ako. Ano ba to? In Harbor City. Buy 2 steam fried rice, get 1 free. Yung ano ba? Hindi ko alam kung saan ko ito nakuha. Okay. Nung nanood kami ng Aladdin. Tapos, eto, Disney. Sa Disney to guys. Disneyland. Tapos eto guys, loyalty card sa favorite, milk tea shop. Yan, grab a tea. Yes. And then, Unisilver cleaning card. And of course, yung sa PNB ko, nung nag-open ako ng account. And resibo. So, yun lang yun. Yun lang yung laman dito sa compartment na to. Ay, aray ko po. Sakit na yung paa ko.
dito sa sa pangalawang compartment is may dollar, Hong Kong dollar pa ako dyan. $10 na. Tapos, dito, pictures, and then dito, wala. Ang pera. Ay, tingnan nyo, 100 yung pera ko. So poor. And then, dito yung mga cards ko. First is this one from SM. Guys, yung mga cards ko pang points talaga. Ayan, Robinson's Reward. For Daiso naman to, tsaka sa Handyman. Tapos, ito yung government ID ko, postal ID. Ang ganda ko po, tignan mo. And then, ito is BPI. BPI. And then, sa PNB. So, I guess, yun lang yung laman ng wallet ko. So, yun. So, I think that is it, guys, for our video today. And I hope you guys enjoy this. And guys, please do comment below kung ano pa yung gusto nyo pagawa sa akin, mga challenges and all. Pero ito try kong gawin yun. Hindi naman yun sa pag nag-suggest sa kayo is gagawin ko na talaga. Ito try ko lang kasi alam nyo na, student pa ako. Charot. So yun. So yun lang na I think. So that's it, guys. And I hope I will see you on my next one. Bye!